Yo, meron pala. Wala pala doon sa ano. Sa starting soon na screen ko. Yeah. Linaw. Oh, may nag-like. Sino kaya ito? Ang linaw. Oh, si Mr. Idol Lodi. Mayor Carlisle. Punik. Idol Lodi, Mayor Spunik. Oy, Insan. Insan Eros. Salamat, salam. Daddy. Ilan ba yung sasali sa atin? Ano, Carlisle? Hey Google. Scan yung Lucha yung sala. Tanong ko lang, Insan. Ilan yung mag-online, Carl? Si Lods lang sila. Sino? Santino. May isa pa ba? Santino lang. Oh, kasi may nagtatanong si pinsang ko kung walang may spot daw Sino? Ayun. Si Eros, hindi ko lang kung nakakalaro mo Pinsang ko sa ano. Hindi pa to. Kung isa lang ang ano, kung wala nang ibang sasali, pwede nating isali. Sige. Sige, Insan. Online ka lang. Isang ano lang naman si Santino. Mag-online. So, siya ang hinihintay namin. Tayo muna kung sakali. Tara na, online na para ano, makarami. Para marami. Susundo ako ng mga alas 3. So, 2 oras. Saboy. Tamang-tama pag ganito pala kayong oras naglalaro. Naglalaro ako ng ganito. Oras, Tapos gabi. oras ng labas ko. Tapos wala nang Lakers. Pucha. Hindi mas marami Wala na namang nga, puta. mas marami na namang oras ang laro. Nang lambot ako sa laro nila. Hindi nakakagana. Walang gana no, Lods, no? Si Ikaw nga. Nagano pala si ano? Online pala si Ikaw ngayon. Saan natin siya kung gusto mo? Pwede. Siya ko. Oh. Tara, Palitan na lang ako ni Santino mamaya. Pag online na. Mamaya, sige. Oh, Saan para tayo kong? Sige. Baka kompleto na sila. Ay, kompleto na pala. Yun. Insan, kompleto datoy maisan, gayayam tanto duwa tanto langan. Gayayam maklama minsan ito Mag-isang game ako. Tapos samahan ko lang pinsang ko. Dakkel nga buto. Idol, boy tago. The boy. Ball. Kompleto na dito sa kanila insan, pero mag-isang game ako sa kanila. Italian Tapos na pala exit to. ako. Patakos. Sige, insan. Ano? Raymar na lang patugtugin natin yun. Holding for deployment. Now's a good time to warm up.
Ano tayo, Jer? Tapos mamaya Jer. Hello, Carlisle. Ano, mamaya, last game tayo dito? Pwede. Kasi samahan ko lang pinsang ko. Kung Oo, ano. tsaka si Santino kasi nagdaan. Sige. Sige. Tol, mamaya, samahan lang namin yung dalawa. Papabuhat muna ako dito ng isang beses kay Master at Boy Tago at saka si Icon TV. Boy Tago, tsaka Start warming up. Stand by for deployment to the war zone. Nag-i-echo kayo nag-i-echo. Kaya ko ba ako? Oo. Echo. Mic check. Mark a drop point for your team. Mic check. You'll lead them in. Mic check. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Plunder. Plunder. Aga naman. Nagda-double yung audio. May echo siya ano. Tanong. Ayusin. Jer. Okay. Supply box identified. Marking location now. Eliminate all targets now. Next objective located. Karan dito ah. Moving. Mic check. Ano sa green mark? Ano sa green mark? Okay. Wala nang echo? Wala. Wala na. Echo. Echo check. Objectives updated. Move to the next location. Uy! Contract Karan complete. dito ah. All supply boxes located. Loadout muna tayo. Uy, dito! May tao dito. Uy, ito. Patayin siya. Lat ako dun. Loadout tayo, Carl. Walang yan, meron dito ah. Dito. Enemies in the area. Target sighted. Moving. Patay nyo. Hindi, dito. Takbo! Nasa taas. Dito. Uy! Ano yun? Sige, saan? Loadout muna tayo. Tara. Ayan ang mauna. Wala na akong plates. Okay. Tara. Bibili akong plates ah. Plunder cash here. Yeah. Body armor here. Loadout drop inbound. Bibili tayong bala. Sige tol. Idol Lodi. Friendly UAV overhead. Yun na.
Oh. Ito pa oh. Gas is moving. Oh, ang dami ah. Ano pala, nandyan sila oh. Kaya ako bibili pag dyan. Makita. Wala. Gear wala. Ayun na. Kita yata. Someone came through. Allied cluster strike inbound. Bakit? Eh, hindi naman tayo nag- Kita. Down isa, down isa. I've got you. Biling ko. Alak lang. Ganda pa. White ba? White ba sila? Wipe. Sana. Team swipe. Pinsan. Pinsan. Pinsan yun tol. Pinsan. Si pinsan, ano? Pinsan. Nari ko lang yung pinsan. Limited. Tayo. Ay, meron dito. Tingnan. Basa na ba? Basa na. Pasok muna tayo. Uy. Ali Kapit. helicopter. Enemy killer. Meron na naman. Dalawa. Friendly UAV overhead. May bomba ba? May bomba ba dyan? Sa red. Live ping. Copy. Na siguro yun. Enemy killer. Di ba sila bumaba dito kanina? Meron. Meron kanina eh. Wala. Pumanig na Elio. Nasa Nag-ulit. stadium siguro. Hindi nila nilot ah. Takot sa'yo. Body armor here. Body armor here. Body armor here. Body armor here. Buy station identified. Pinag-loadout dito. By station na to. Copy. Copy that. Friendly loadout drop on the way. Yun tayo. Diyan na tol. Ilan? Gas Yun. is closing. Relocating to safe zone. Bumaba na. Ako, darating dun. Check na yun. Kaya patay na ako isa. Teammates in the gulag. If they survive, they can redeploy. Ano yan, Lodge? Patay na yung isa. Tatlo lang ako sa loob. Setting a mine.
Strike. Eh, dito pala. Okay. Walang warning. Ang pucha. Hindi ka nadali pala si Jar. Bali ako. Ayan na, Tal. Dito na sila. Ayan na, nag-face na sila. Listen up, soldier. Win here and you return to the front line. Ah, If you lose, you're So, tangin. nalaman sa mga to puto. earn your freedom, soldier. Sidang ka ba? Sidang. You gave him a proper sorting. Stand by for redeployment. Your teammates sent to the gulag. Daming kalaban dun, ano? To redeploy. Your teammates done in. They're returning to base. Suboy, Carlyle. Vehicle here. Does anyone need this? Your teammates on their arse. Their RCB is You're the last one on your team. Finish the job. Gas is closing in. Most wanted designation accepted. You're a target. Hindi pala pwedeng i-drive to. Ay, dyan na. Polisyon, dito. Aba. Ako ng away. Escape plan. Taas. Baka mas wanted ka ba? Oh, Lodge. 2 minutes pa? Minsan di nagpapakita eh. Bubuksan to siguro sa next season, no? Oo. Mga hint na yung mga yun. Kampiyan. Baka most wanted dyan. Yung 2 minuto para kami mabuhay. Kaya nyo makasurvive. Yeah, malag Be siya. advised. There's an enemy team Ako? hunting you. Ako pa. So ka. So ka. Try mo lakay. Ay, lakay. Anin. Kailan nagpakita? 2 minutes pa. 30 seconds. 2 minutes. Hindi, yung most wanted 30 seconds. Ah, hunted pala siya. Hunted ka pa pala. Oo nga, double eh. Kaya naman akong ginagawang masama eh. Ganun. Parang ginagawa masama. Seven seconds. Uy. Papakatlos yung ano mo. Successfully defended yourself. Talaga. Lakas magtago. Hindi na. Yan na tayo. Kulang. Diyan na tayo. Ano, na-block yung stream ko sa copyright ha, dahil sa music ng sasakyan ko. Mga buto. Ah, nag-lock ba? Dahil sa music ng sasakyan ko. Oo. Nadali ka talaga.
Orange yan na, orange. Range. Meron sa taas. Nandito. Update. Move to the next location. Meron sa akin. Nakaito. Napakambarel. Posing ko na to ah. Ilan to. Matatapos. Nasaan sila ko? Nasa loob lang sila? Easy. Nasa taas eh. Nasa taas ka ba? Oo, ako nasa taas ako. Dito pag pumunta ka dito. Objectives update. Move to the next location. Mga loadout kanina doon sa sa open area eh. Losing ground. You evaded the enemy trackers. Good work. Paisa oh. I found this if you need it. Hindi ko pala tapos. Vendor here. Might have what you need. Ayan na yung kalaban na. Ayun ito. Nasa tulay. Puta. Doon sa. Back out tayo, back. No? Nadali din si Jeff. Yan na sila. Tatlo ba yun? Isang team yun. Uy, May kasama. Oo, wala na. Kunin Tatlo ko na yun. to. Wala kaming baril eh. walang baril eh. Hindi Kunin ko na to. Last na ba to? Sige, Oo, last na pala. Sige, last na yan. Okay, sige. Takbo na tayo. Wala tayong baril. Naka-loadout yata yung mga yun. Pumunta. Load. Yan, bili ka na isa. Dalawa. Nabili si Jer. Oo, si Jer. Oo nga pala. Naya si Ikaw. Kahit yun. Hindi, kung Sige, ako pa nakaka- ito. Huwag kang mag-alala. Ito pa, papasok kay Lad. Naya niya na. 2, 4, 6. Uy. Nasa likod niya na yung dala. Advance tayo rito, ano? Dito na ba? Sa ground. Oo. High ground ba? Kunin ko tong bounty. Kunin ko ah. Sige. Alam natin. Eliminate the bounty target. Enemy UAV overhead. Alam natin kung sino ang naiiba. Alin? Papunta na yung mga pumatay natin dyan. Saan tayo maglulot? Hindi tayo. Antayin natin yung pangalawang ano. Bigyan tayo ba? Pwede pa tayo mag-load. Pwede na tayo mag-loadout. Oh. Drop money. May mga baril. May bumabaril, tol. May bumabaril. Bibili na ang bala. Ito, drop money, oh. Ingat. May bumabaril dyan sa may mill base, ha. Sa may... Plates tol. Friendly loadout drop on the Bala. Ito, tol. Plates, oh. Get to the new safe May bala yan, bala. Ito, plates, oh. Ah, sige lang. Ito, dala kayo. Thank you. Bigyan ko UAV. Plates na lang tol. Plates? Oo. Ayan. Ito pa. Ano yung 300 mo, Kong? Doon tayo. Diyan tayo? Okay, sige. Araw na magboy tago. Uy! Puta, nadali. Snipe pa ako. Dali. Yun na ngayon. Sniper. Nandiyan na sila. Dali pa. Sniper. Tangina. Balik. Wala pa. Sisip pa. Walang Push na. sniper ang puta. Okay, mag-push ka. Push mo yan. Pupush pa. Mag-push yung isa. Naman talaga. losing ground. Yan ah. Nagpupus yung isa. Kakain ipong yan. Tago sa may ano.
Gising. Taking fire! Nandyan si Edgar. Sa red ping. Red ping. Ay. Okay, dito tol. Contact! Ito siya, oh. Sniper, oh. Sniper, oh. Ah, wala akong sniper, eh. Ako dyan. Back sila, nag-back sila. Balik, Hindi ako makasabay sa kanila. balik tayo. Hindi tayo support. Support tayo kaya ano. I will support you. Matay. Kalaban sila dun. Naman mo. Lutin natin dyan. Nang natapat pa sa ano. Lutin ko lang. Meron akong airstrike dyan. Kung dyan sa bilyan. Yan, dyan. Sige ko. Suka mo. Contact! Ayun na. Airstrike nyo yan. Ay, nabuhusan ako ba ano? May kalaban sila, oh. Baka Kalaban sila yun. matalikuran kayo. Nasa pader sila. Oh, sa likod tol. Puta, natalikuran na nga tayo. Ayan na nga yung mga gago kanina. Natalikuran na. Natalikuran na nga tayo. Nandun nga yung mga kuloko na to. Dito ako dito. Mabig tayo yung mga yan, oh. Nag-push na pala. Nakita. Ito rin yun, ano? Yan sa likid, yung natalikuran. Ayun. Let's samahan ko lang pinsan ko. Thank you. Low. Yo. Bakan. Low. Walang echo? May echo ba? Wala. Omat. Okay. Dabaset. Dalagaan baset. Dabaset? Dada. Mic check. Mic. Karon. Mic. Check. Mic. Check.
Paro? Oh, nakaroon. Mic check, mic check. Mic check, mic check. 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 Check. Mic check. Nakaroll ata? Ata. Mic check. Mic check. Dati nga eh. Mic check. Ang ay. Mic check. Mic check. Mic check. Mic check. Oh, matindi. Mic check. Mhm. Oh, betul. Itu man. Retro. Mic check. Mic check.